A few moments later. Hi guys, good morning! So ito na yung napamili namin sa isang Asian store. Lumpia wrapper, meron akong nabiling bangos. Bangos from Sarangani province. Yay! Ang saya-saya ko, excited ako kasi from Jensen po ako. Actually, sock surgeon. So, yeah, very proud at saka napaka-excited na makakain na naman ako na galing sa amin. So, feel at home. Parang nasa sa Jensen lang ako. So, ito na ang bangus. Tsaka meron ako nabili fresh kamote tops. Sweet potato tops. Yan. Mamaya magluluto ako para sa aking almusal. Yan. Hindi na ako mag-invite sa asawa kasi hindi siya kakain. Pag almusal, oatmeal or cereal lang yung pinakain niya. Ito ang kamote tops. Napaka-sustansya. At saka alam ko yung mga OFW natin, miss na to. Kamote tops, pwede pang sigang, pwede sa pakbet, or sa halong gulay na gisa. Ayan, very fresh. Hindi na lang tayo makakakita dito ng fresh na kamote tops. Meron akong okra. Yan. Okra is the best for mga diabetes. May mga diabetes. Yan, okra. Pagbaba din ito ng blood pressure. Yan. Masarap ang okra. Hindi kompleto yung sahog ng pakbit pag walang okra. Ayun. Okra. Yan. Isang linggo kong inaabangan na okra. Nag-check ako sa Walmart. Nag-check ako saan. Kasi miss ko yung okra. Ayan, ang palaya. Isasasahog din sa pakbit. May plano akong magpakbit. Ayan, ang palaya. Napaka-healthy ang palaya para din sa mga may diabetes. Ayan. At meron din ako nabili radish. Ayan. Isang piraso lang. Naku, napakamahal ang mga gulay dito. Gulay Filipino. Ayan, napakamahal. Imagine nyo yung talbos ko is $3.93. Yung okra ko isang bag, $3.33. Ayan. Ayan, may radish ako. Pwede na akong mag-sinigang. Kaya ako nagbili ng sinigang mix. Nor sinigang mix. Sana naman, sinigang mix. Nor sinigang mix. Meron akong Lucky Me. Meron akong dato puti. Ayan, napaka-excited pagka makakita ka ng ganito dito sa Estados Unidos. Ayan, meron din akong nabiling sutanghon kasi meron akong sardinas. Ayan, sardinas. Ayan. Yun, bango. Shout out Sarangani Bay. Senimen, padalan niyo ako dito. Senimen. Ayan, hugasan natin yung ating talbos ng kamote na fresh. Himay-himayin natin siya at saka ilagay natin siya sa isang skillet na kailangan ng tubig kasi may excess tubig na siya doon sa pinaghuhugasan mo. Takpan mo siya at saka lutuin mo ng 2 to 3 minutes. Yan. Ganun lang siya kadali. Steam lang. Tapos yung okra ko, yan. Nagpakulo na ako ng okra. Papakulo tayo ng okra. Isa sa aking almusal. Mag-open ako na 555 tuna. Ano naman, 555 tuna. Nagpapalmus po ako. A few moments later. Charan! Ito na po yung almusal ko. Napakasustansya masyado. Steam na kamote tops, nilagang okra, kamatis, sardinas, sausawan na toyo, may kalamansi at sili. Shoutout sa ating mga OFW. Alam ko, miss na ninyo ang lutong ganito. Kainan na! Gutom na ako guys. Galing ako sa work ng overnight. Kaya thank you for watching. Kakain muna ako. At stay safe everyone. Thank you for watching and please subscribe. Love you all. God bless.